sa bawat isa mga ka-idol, and welcome back to our channel, Panday's Vlog 101. And for today's video, ipapakita ko po ang way ko going to Iriga City. Let's explore Iriga City. Dito na po kami sa terminal ng Naga together with Ma'am Erilyn. Going to Iriga po kami. So mamaya po i-update ko po kayo doon. Bye-bye! Ayan guys, bumili po muna kami ng pagkain dyan ni Ma'am Erilyn kasi past 11 na po nang dumating po kami sa Naga City. Going to Iriga na po kami. Dito na po kami sa Central Terminal ng Iriga City. Ayan. As you can see, napakalawak at napakalinis po ng Central Terminal dyan po sa Iriga City. Sa past 12 na po kami mga ka-idol, nakarating po sa Iriga City. Kumain po muna kami sa Chowking. Tara, kain po tayo mga ka-idol. So ayun na nga,
Oh, ayun na nga. Punta na po kami ng UNEP together with Ma'am Charmaine and also Ma'am Erilyn. So ito po pala yung centro proper of Iriga City. Ayan. Dahil ko nang idara sa stabilizer nito, talagang mahahalata na ako. So yan po. I think mga ilang minutes ma'am ang lakad papunta doon. Galing sentro, siguro I think, depende sa lakad, mga 5 to 10 minutes. It depends upon to the liksi. So mamaya i-update ko po kayo pag nasa school na po ako. Thank you, bye-bye! A few moments later. So yun na nga, ito na nga po yung UNEP. Dito po sa Iriga City. Together with our muse, Ma'am Charmaine, and also... Yes, hello. Hello, Ma'am Charmaine, shout out. Ma'am Erilyn, shout out. Ayan guys, medyo na ano po kami, nalilito kasi mga alien po kami dito sa UNEP. Hindi namin alam. Sabi kayo ni Kuya sa may third floor naman po ngayon. And thank you sa guide namin na si Ma'am Charmaine. Ayan po. Teacher po siya sa ano, Pili High School. Saan ma'am sa Pili, ma'am? Binanuanan High School. Okay, shout out po sa mga teachers natin dyan sa Binanuanan High School. Dyan po sa Pili, Camarines Sur. Ayan, papunta na po kami sa taas. Sa third floor. Bumasog ka na eh. Guys, nagpili po si Ma'am Erilyn kung ano talagang major niya sa MAED. Ayan. Ano kaya? Hindi namin alam kung anong decision namin so far. Pero sana i-lead kami ng spirit kung saan talaga yung passion namin. Oh my God. Ito po yung kanilang covered court. Yan po yung entire ground ng UNEP. Ayan. So yun na nga po, mag-fill up na po si Ma'am Erilyn and also Ma'am Charmaine. And also ako. Ayan. Windows 6.
A few moments later. Guys, punta po muna kami sa labas para magpa-photocopy nito. Because, at last, we're officially enrolled! Ayan. So, sana makapagtapos po kaming tatlo. Together with Ma'am Charmaine and also Ma'am Erilyn. So, lalabas po muna kami para magpa-photocopy nito. Sana hindi lang talaga hanggang sa pagpa-photocopy. Sana makapagtapos din po talaga kami. We're praying for that and we hoping for that. Ayan ang napaka-hassle tumawid. Tapos sa vaccine. Yan, si Ma'am. Ayan po, ito yung front ng unit po. Perang. So, yun na nga po, pabalik na po kami. Ha? Iya. So, nakapagpa-photocopy na po kami ng aming official enrolled receipt. Ayan. So, yun na nga po. We're officially enrolled na. Ma'am Erilyn, Ma'am Charmaine, say hi. Hi! Opa! So, we're looking forward kami sa mga... Looking forward for looking graduation. forward for graduation po kami sa graduate studies ba, no? Na talagang dapat matapos po namin. So, mamaya update namin po kayo kapag nagta-travel na po kami. Bye-bye! Assignment. So yun ang nga guys. At exactly anong oras na Ma'am Era? At exactly mga I think mga 6:40 na. Oh, nandito na po kami sa San Jose. So yun na nga guys, kakarating ko lang dito sa bahay at about 7:18. Galing po kami ng Iriga City. So na-explore po natin and thanks be to God at nalakad na po namin ng matagumpay ang aming purpose doon and also na-explore namin ang lugar. Thank you for the guidance and protection na ipinagkaloob sa atin ng Diyos. So, salamat. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe po dyan, just click the subscribe button and also hit the notification bell for you to be notified on my latest videos. Thank you and God bless everyone.